magnanakaw. Oh, wala daw dito magnanakaw, anak. Walang tao dito. Si ano? Dala ko na lang. Si Lola mo lang. Ay, wow. Ayun, may pahingi. Oh, yung flashlight daw nasaan? Kuha ka na, mama. Ayun pa. Oh. Ito na lang. Kuha ka na lang Ayun, dyan. gusto ko yung... Ito. Ay. Lang yan. Yan o, maganda ba Hindi daw siya? kita, anak. Inampun lang kita. Gabi man. Ay. Ayoko. Gusto ko yung hindi overripe. Ma, gusto ko star fruit. Saan mo tayo kukuha ng star fruit? Duman sa ugasan natin. Di ba madumi to? Ilaw. Ah, bawal. Di ba madumi to? Ano ba? Di ba madumi to? Mas maganda ugasan, pero hindi naman madumi kasi wala namang ano. Para lupa. Grabe man kayo sa Malinis naman yung lupa. Madali ako magkabulate niyan. Hugasan mo nga. Mahugasan ko muna Pwede ko patapos. Maganda sana kung umaga nakikita natin yung sa paligid. Ano to, kalamansi. Tanim ni Lola Gusis. Ay, sasama ako pa. Magpaiwan ka dyan. Papunta tayo doon pa. Halika na. Samahan mo si Papa. Let's go. Sasama kayo, sigurado kayo ha. Maglalakad kayo dyan sa makibot na daan. Sama kami kay Lula tignan namin yung baka. Ayan, palayan po yan Palayan yan. Maganda sana sa umaga. Wala kayong So, ayan, nandito kami sa palayan. Wow, ang ganda ng sound ng tubig. Ay, mag-ilaw kayo. Nasaan na si Gia? Nandun, hindi na ko makasi. Hindi naman nila Mahirapan lang siya. Iniwanan niyo talaga ako. Ayan, Wow. Bagong tanim na palayan. Hindi natin makita kay madilim. Ang hirap yung daanan. Makipot lang. Oo. Cellphone mo! Buti na lang, hindi sumama si Gia. Mahirapan yun. Alis na. Sanay ako sa mga gantong daan. Dito ako lumaki. Lumaki ako sa bukid. We are here. Mag-explore tayo ng abandoned house. Abandoned house. Wala na nga ditong ibang bahay. Abandoned house pa. Ayun. Maganda sana dito pag umaga. Ang ganda. May mga bundok ka makikita. Ito yung palaya ng mama ko. Hindi na taniman ngayon. Kaya yan. Mga damo. Yung mga tumubo na pinag-anihan ng palay. Ma! Po. Saan? Diyan meron parang patusok. Saan? Alam ko yun. Ako nakikita ko. Malinaw pa yung mata ko. Ay, nakakamiss pumunta rito. Ito yung bukid na sinasaka ng papa ko noon. Ano yan? Ma, baka bigla ka rin madapaw. Ay, naku, bibi. Sanay na sanay ako dito. Dito ako lumaki ako sa bukid, anak. Ang ganda. Kaya walang problema sa akin. Bye guys. So, dyan na kayo. Ay, saan yan, mama? Doon. Umiilaw. Saan yan? Sentro. Ayun yun. Madalis ka. O yan, Oh. may tabla. Sige. Take my hand. Ako naku, mani lang yan sa aking daanan na yan. Kaya nyo yan, guys. Isang lakad ko yan ganyan, Mayabang. Ako kasi sanay dito kasi dito talaga ako lumaki sa bukid. That is not to brag. That is Dalagang bukid. Ay, meron pa siya dyan, ma? Igwa pa siya dyan? Yung adventure. Yung talaga. Ilag to naman sa Ayan, baka mahulog kayo dyan. Ako, dito, hindi na ako dadaan dyan. Tatalo na lang ako,
Hindi pa ako nahirapan. Makipot yung daan. Ito palay yan. Malawak yan na palayan. Wow, sarap ng hangin. Sayang. Gabi ngayon, hindi makita yung malalawak na palayan. Titignan namin yung baka ng mama ko. Kaya, pumunta kami dito kahit gabi. Wait lang guys, we need... At lang short lang ako eh. Pero gusto ko kapajama. Meron namang maapakan, hindi ba sa anak? Una ko masa ano, Nine, sa baka mo. Nasaan yung baka mo, ma? Okay. Titignan daw ng nanay ko yung ano ba ang tawag doon di sa ano sa Tagalog. Nagpa-power so kasi yung kapatid niya ng nyog. Kaya tingnan niya kasi baka may baka may magnakaw. Wala naman siguro magnanakaw niyan pero mas okay na yung tignan. Ayan o. Mga matataas na kasi itong matataas na kasi itong mga nyug na ito. Bakit ito ma hindi napig ano ma? Ay, babalik pa pala sila. Eh, makakatuka. Kanina to pala yan. Siya nagpatarok. Okay. Ano masalam? Pwede ang bangunong. Ayan, may permit po yung pagpapaano niyan. Pagpapaputol kasi yung mga nyug yan na masyadong matataas na. Sino nagtatrabaho dito? Wala, naglaro ng bata. Jidan, kita ba yung lava? Wala kayo. Jidan, kita ba? Jidan, kita yung lava. Aray ko. Masyado ka salba. Ano? Kita yung lava. Asaan? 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 Oh, tara. Yung pula. Ayun o. Guys, di nyo man makita, pero makuntok sa inyo, nandyan pala ang lava. Yung mayon, hindi man makita rito yung mayon. Pero natatanaw dito yung mayon na Anyways, guys, wala kayo nakita. Oo, nasa evacuation sila. Ay! Ba't tayo babalikan? Kala ko ano mo po Paglalabas ng lava ang mayon volcano, natatanaw rito kaso hindi man makita sa camera. Guys, may another destination pa kita. Naku, itong mga batang ito. Lolas first. Oo, para hindi niyo naman alam kung saan dadaan, di ba? The leader. Hindi niyo alam kung nasaan yung baka. Ito naman adventure nyo gabi. Sarong apak lang. Gabi ang adventure ng mga batang ito. Ay, na si mama. Hindi na si mama. Ano? Naano lang ako, baka may slide ako doon sa kawayan. Ang inalala ko, itong hawak ko. Guys, kukuha tayo. Mama, okay lang. Tarokan mo. Hindi man siya kaya dyan magagodan. Okay, guys. So, cellphone. Ayun, nasisira. Tingnan mo yung pala yan. Oh. We are, Ganda sana kung umaga anak, ano? Yung tanawin. Puro green yung pala yan. Oo. Kanal po yan. Irrigation. Up. Saan na ba ang baka mo, mother? Tingnan niya daw yung baka kaya sinamahan namin siya. Ito yung baka ni mother. Ang tao, ang aray ko. May ant. Ito yung baka ni mother. Ang tawag, ang pangalan ay Karabaka. nahawakan siya. Love team Kika. Karabaka. Yeah!
Wow. Yak, pahitay! Wow, chocolate hills. Yak! Ay, yung cake naapakan niya yung cake. Ay, wow, ang bait Kaya niya. sakayan natin. Sakayan natin. Nag-kiss sa ate. Binilaan ako. Kalabaka ba po? Ano yung feel? Parang pusa. Diba ang pusa? Ayun oh. Hugas ako by the way. May cake pa dun sa harapan niya. Yan o. Chocolate ang flavor. Kaunon yan sa aga. Jaylin, Katapak naman ako ng tae. Jede, napakan mo yung chocolate flavor na cake. Bahala Hello. ka. Chocolate. Ay, makatakot ang mata, oh. Ang laki niya. Ang hard ng skin niya. Si Karabaka. Yung baka ni Lola. Bait-bait naman ang baka na ito. Like a baka. No? Bait niya. Hello. Wait lang, ano na akong storage? Natama matigaan sa dungo, makulog ako. Ganun talaga pag inaano. Kasi pag ang tali ng baka dyan lang sa liig niya. Oo. Pag ano hilain ka niya. Pag dyan, hindi siya masyado nag-ano kasi siyempre masakit siguro yan. Oo. Grabe talaga. Hindi ka niya hilain. Si Buboy sana nandito. Oo. Nandyan nga sila oh. Karabata! Hindi rin talaga. Uy, Judin, gabing-gabi ha. Uy, wag. Ay, nag-unat-unat na You siya. do not touch your poop. Ayan oh. Babae to, di ba? Hindi ka pala kaputan naman da. Babae to. Hoy, ikaw, senyorita. Ay, alam! Galit talaga yun sa atin. Latang tumatay. Hoy! Talagang talagang Dawa nagulat din! Nagulat din! masabi yung baka ang iingay ng mga babaeng ito. Ay! You do Huwag not. ka maingay. Nakatakot ang mata niya. Gabi. Do not do. Huwag mo naman. Tingnan mo na, burarat na ang mata. Ay. No. Todo niya. Langya kayo. Natutulog ako dito. Maistorbo kayo, sabi ng baka. Istorbo kayo, ha? Yay! O, ililipat daw yung baka. Karabaka. Ay, sige na. Yung baka ni ni Lola na Karabaka ang pangalan. Nasaan na kaya yung kalabaw? Si Karabaka mo. Karabaka. Team eh. Hindi naman yung Karabaka. Baka siya. Paano ba makipag-usap? Mga ignorante naman tong mga anak ko sa baka. Si Sophia the first. Si Sophia the first. Kakausapin niyo yung baka. Hi, I'm Sophia the first. The second. Alis na kayo dyan, anak. Bye-bye! Maglakaw ka! Tsaka timakan mo tayo mo. Saan mo? Nililipatan? Baka, I only love you. Doon sa may bahay? I only love you na ano. Oh, Jasil. Ang cute na eh. Wait lang. Hawa ka natin. Ano kaya? Okay, first time, first time kong malapit sa, nahawakan ko, like, si mama pala. Oh. Yak dati Uy, nung maliit pa ako, anak, be. Nung maliit pa ako, yung baka, pinapakain ko, nakasakay ako sa kanya, yung kalabaw. Yung kalabaw ni Lolo. Nakasakay ako sa kanya habang nagpapakain ako. Doon ako nagtatambay sa ano niya, Akala ko pupunta sa akin sa likod. Pwede magsakay? Karabaka, wait! Don't leave me, I need you in my life. Karabaka, mo. Ala. Ano na pala dito, may tubig. Uy, Karabaka. Tayo dyan sa mga kauwi. Karabaka, wait lang. Mahal kita. Ay, ano daw si Lula. Dali ka na? Wala, matimak dyan sa dungo. Nakakalimot na. Ito yung palaya ng mama ko. Ano yan? Ang bigla sa mani. Hoy! Okay. Hoy, malatapakan mo dyan. Hoy, pag magkasama kayong dalawa. Ano yun? Palaka. No, nako. Huwag niyo apakan, kawawa naman. Sigaro ko kaya kay ate, tapos bigla dumiretso dun kaya. Maghahanap ako ng ganitong mapakan. Natae. Karabaka! Ang dalay. Nata, ma! Oh, Nata, ano ba ka dyan? May tubig. Karabaka, mahal pa. Hindi, yung kalabaw, ay yung baka. Saan mo yan ilalagay? Okay. Hindi na dumiretso sila papa mo. O, pumunta dun sa bayabas. Gabing-gabi naman ang uwa ng bayabas. Nahila na siya ng
Basta nahihila na siya. Basta nahihila na yung ilong niya, alam niya na kung saan siya pupunta. Doon tayo. O, sumusunod siya. Di mo na lang Tsaka alam niya naman na pagka hinihila siya, dadalhin siya kung sana ulit na location ay na lugar ay na oo kung saan siya ilalagay. Tatali kasi siya. Huwag kayong mapak sa may wet. Kasi for Dati ginagawa ko yan pagka ano, ililipat ko yung baka ni Lolo Abi, ay yung kalabaw pala. Yung baka kasi nung ni Lolo Abi, matapang yun, ang hahabol. Ano? Uy, Dasil! Ano? Uy, ano? Ang kilala lang nun si Lolo. Sorry. Ano yun? Ito, apak dito. Ah, ang Apak daming dito, hindi chocolate. to wet. Guys, apak. Ang daming Huwag ka niya naapak dito. Ano ba? oh, quiet daw, sabi ni John Bert. Te! Oh, si Ate Jade, bata pa yun. Ang daming poop kaya ng baka. Ma, matibak ka yung wait for me. Tae! Te, dati mga anang iwan. Dito kayo dapat nararapat na tumira sa walang tao. Kalabaw Ay. kaya kami. Mga maingay kayo. Palaka na sa bunso. Ayun, so ano? Ay, ayun, so 'Di ba? Maingay hindi tayo doon dapat sa bayan. Dapat sa atin dito sa bukid. sa bukid. Kasi pag magingay tayo, walang maapektuhan. Pwede lang makabalik. Pwede lang naman tayo kanina mag-shortcut ah. Paano tayo makabalik? Eh kaso, dumiretso nga tayo doon kasi May pwede ka lang naman dumaan dyan. Eh, mas malapit nga rito sa dinaanan natin. Straight yun. Displacement. Ewan ko sa'yo. Sigara ba kayo? Ba't masabot yan? Displacement pista. Ingat-ingat butlog. Hi, Oh, let's go na. Uulan na. Malapit na umulan. Wala, naulog si ate. Okay, doon na yung baka. Ano si butlog? Naku, Justin. Gulay si butlog, galit. Nag-uruli dyan tayo. Nang bababae yun. Aya man dyan ni Uncle Murug dyan na nag-abagat man. Nang bababae. Ako lang lalat. No, don't say that. Ngi. Gawin natin tong congregation garden. Na, mas malaki kayo eh. Kasi laki ng yama. Sana dumating yung time na yun. Wala pa na to. Ay naku, hirap na si Manay. Oh, hindi na siya makatawid. Isisave ko. Hindi na makatawid. Amigo. Ah! Eh, talon lang. Talon lang. Kasi sa ano, Naku. kapot dyan sa... Malalim yan. Kasi sumaba pa nga yung leggings to. Karate ba, mabari ang... You are safe now. Alis kayo dyan. Ako tignan. Tatalo na lang ako. Hoy, bebe, alis dyan. Tatalon ako. Oh, di ba? Ang bilis lang. Karang ko ng ano ba yaw. Sorry, tapos naano si Kuya sa may Oh, huwag kayo daw maingay. Kayo maingayan yung mga bato dyan. Ayan, digdi ko tarayo sa katani. Pwede magsuriyaw ka mo. Oo, dyan sa murturiyaw. Hindi, maririnig pa rin doon sa kabila. Ha? Wow, ang daming bayabas. Akala ko piguruan ninda. O, duman sa gapo, Jid. O, duman sa gapo. Ma, akala ko piguruan ninda. Nagkuaman nga ni, da. Oh, be careful. Mahulog ka dyan sa palayan. Ito naman si Noy. Laging dala yung... Kapag yan tuminabas na dahil na. Dahil ng bayaw. Sige, kumuha ko muna kayo dyan. Kuha muna kayo ng bayabas. Ang daming hinog.